Sabi nga nila, mas ma, sabi nga ni Carpio, maraming Pilipino na leader ang makagagawa na mas mabuti kasi pinalilitaw nitong administrasyon, wala nang makakagawa eh. Ha? Di ba sabi nung gagong si Boy Pinger, kung hindi raw si Digong nyo na upo ngayon, kung iba raw na kandidato, Ha? baka raw dalawang milyon ang namatay sa COVID o milyon-milyon ang mamamatay sa COVID. Ano? Paano mo nasabi yun? Diyos ka ba? Ano ka ba? Manghuhula ka ba talaga? O ano ka? Ha? Ito napakayabang hambog yan eh. Nung araw pa yan eh. Sinusuka ng mga kapwa niya nasa ano yan eh, nasa media. Sobra yabang, akala niya siya lang matalino, yun ang mali sa tao. Akala nila, matalino sila, hindi nila alam, sira pala ulo nila, baliw. Mga kaibiga. Kalaim mo masabi mo yun. Sino ka makapagsasabing maraming mamamatay kung hindi si digong nyo nakaupo? Makapagsip sip lang eh. Ginagawan Diyos si digong nyo. diyos Josan. Mga kaibigan, oh, ngayon, eh maraming may kakayahan yan. Lalo na ipagtanggol ang ating mga teritoryo. Ha? Diyan sa West Philippine sea. Tayo ay nahaharap sa national Survival mga kaibigan. Kapag ito ay pinabayaan natin, binaliwala natin, mga kaibigan, wala na. Tapos na tayo. Ipagpapatuloy daw eh. Gusto raw nila ipagpatuloy. Sige mo, pagpapatuloy mo yung lahat ng Katarantaduhan? Abay, delikado yan. di ba? Oh, wala ba kayong mga anak? Wala ba kayong mga apo? Oh, mga kaibigan, ito ho ang uh, kanilang paraan sa pagpili ng mga kandidato para sa presidente, vice president at senador. Ha? ah, may ah. ito raw mga sumusunod na kriteriya. Oh, ano una, sabihin nyo kung hindi nyo narinig dito yan, ha? Track record. Malinis na track record. Eh, ilang taong ko na sinasabi yan, di ba? Ang pagpili ng karapat-dapat na kandidato, eh, track record. Saan ko natutunan yan? Kasi iniisip ko lagi... Paano ba tayo talaga pipili? Hindi na natin maintindihan eh. Kung pa, paano ba talaga pagpili eh, ng kandidato eh. Kasi marami ng manloloko, di ba? Mga politikong manluloko. Iba, magpapanggap na makahir, makamahirap. Lagi yan eh. Eh pala, pagka naupo, lalo nagihirap yung tao. Si Erap, di ba? Ganun ang ginawa ng animal na yun eh. Mga kaibigan eh. Oo. Oh. Ano sinasabi natin? Yung malinis ang track record. O, alam na natin kung sino mga meron yan ngayon. Di ba? Iilan lang yan. Hindi ka na mahirapan. Napiliin yan. Kasi kukunti na yan eh. Kumbaga sa hayop yan, endangered species yan eh. Yang may mabuting track record. Malinis. Eh natawa nga ako kanina eh, nung nanonood ako nung Ah, uh, bandang umpisa gitna nung nung uh, uh launching nung coalition sa ano sa social media, may nagbanggit ng pangalan ko na kung ako raw ay tatakbo, iboboto ko. Tatapatin ko kayo. Wala po ako ambisyon diyan sa politika. O pumasok sa politika. Ah, uh, kasi po hindi ako hindi ko na may kakayahan ako. Sa pinag-aralan pa lang, hindi ako qualified. Mga kaibigan, hindi ako kamukha ni Pacquiao na magpapanggap. Kasi yung mga nagpapanggap, masamahan nga rin 'yan. Mga kaibigan, Nanlolo ko 'yan. Sigurado 'yan. Kasi may track record dyan eh. Alam mo naman ang track record niyan. Makikita mo ang kakayahan nila sa track record nila. Kaya ni Mar Malinis, kaya ni Marume. O, oh, 'yan ang sabi dito ni nang koalisyon na ito sa pamamagitan ni Antonio Carpio. Sabi niya, ang pagpipili natin na kandidato, 'yung Malinis ang track record. The aspirant must be egg of good moral character and without any history of corruption or malfeasance. Alam nyo, saan ko natutunan yan? Sa paghanap ko, in search of truth, ika nga. Sa paghanap natin ng sagot sa katanungan, paano tayong pipili ng kandidato? Ang nakapagpaliwanag sa akin yan, si Mayor Alfredo Lim. Huwag kayong magtataka kung bakit si Mayor Alfredo Lim ay bukang bibig natin. Kahit siya po ay wala na. Mga kaibigan, sapagkat marami po akong natutunan sa kanya kung paano ka maninindigan, paano mo dadalhin ang iyong paninindigan. Ha? Ah, Di ba? Alam naman ninyo yan, si Alfredo Lim. Alam nyo kasi yung merong, yung hindi magnanakaw. Mahirap magsabi yun, ng, magsalita yun tungkol sa pagnanakaw. Magnanakaw yun eh. Si Lim taahasan eh. Sinasabi niya kung ah, sino yung mga magnanakaw. Di diba kinuwento ko sa inyo? Ano sabi niya sa atin? Eh para paniwalaan tong administration ni Presidente Duterte Anya, kailangan sumampol siya ng mga magnanakaw. Yung malaki. Para katakutan. Hindi yung puro kayo daldal. -dal. Galit daw sa corruption pero lahat ng kasama niya, halos lahat, corrupt, magnanakaw nasa administrasyon niya ang pinakamaraming magnanakaw sa lahat ng administrasyon ha la-lahatin ko na yan. 'Di ba inamin ko nga sa inyo eh. Nagkamali ako eh. Oh, kaya pagkatapos nating aminin yan, 'di ba ang daming umamin? Nagsisi. Mga kaibigan, eh, 'yun ang tama eh. Hindi naman nating kasalanan 'yun eh. Ngayon, Meron naman ang masama sa tao, yung hindi mo inaamin. Hindi ba? Oh. Masama na yung ginagawa, sasabihin mo mabuti. Ayan oh. Walang history dapat ng corruption. Alam niyo na. Hindi na ninyo kailangan magbanggit ng pangalan. Ilan lang yan eh. Kung may history ka, bakit mo pa pipiliin yan? Hindi ba? Oh. Uh, upright stand on key issues. Ha? Yung naninindigan, matatag na naninindigan sa mga pangunahing mahalagang usapin. Sabi, the aspirant must be unequivocally opposed to extrajudicial killings. Dapat eh, Kinukundin na mo yan o kaya tutol ka sa ganyan. Yun ang paninindigan mo na. Sa simula pa lang. Ha? Ah. to foreign powers. Ha? Ayon dami dito. Kunyari, galit sa inchik sa China. Pero sa pera ng China, hindi galit. Kaya marami dyan sa Mija Sa media hindi makapagsalita eh. Bakit? Eh, commercial nila, mga inchik eh. No, pati dyaryo. sabihin ko na sa inyo, magbukas kayo ng ano nila, website nila. Mga naka-advertise doon, China mainland, China pa eh. Mga pogo pa nga eh. Mga kaibigan, yung ba upright? Ha? Oo. Oh. Ah, uh, yung ano ho, yung kontra uh, sa violation ng separation of powers. O di ba yan ang malimit nating tinatalakay? Yung pag ng tatlong sangay ng pamahalaan? Ha? Nang judiciary, executive at legislative, mga kaibigan? Dapat eh, iginagalang yan. Kaya nga naninindigan tayo na ang Korte Suprema hindi dapat na binabaliwala ang lahat ng mga kamali ang nakikita na nila. E pwede naman sila mag-exercise ng sarili nilang kapangyarihan. Hindi sila kailangang sumunod sa kagustuhan ng ibang sangay katulad niya mga nasa legislative, Kongreso at Senado na nagpapagamit din sa executive. E eh kaya nga, nakagawa sila ng batas na ano eh. Ah, ano tawag mo ron? Yung, uh, ah, anta, ano yun? Yung kinukwestiyon sa Korte Suprema na labag sa karapatang pantao, unconstitutional. Ha? Oo, terror bill. Mga kaibigan. Sipin mo yan. Nagpapagamit eh. Pag na eleksyon, hahanap ng ano, magpapabango sa kanila. Oh. Pero ngayon, hindi natin ma-afford na ma-divide tayo mga Pilipino. Sabi ko nga sa inyo, sisikapin nila yan. Magkaroon sila ng maraming kandidato. Iyang administrasyon. Kasi isa lang ang agenda nila eh, manatili sa kapangyarihan. Ha? Pagkatapos ng kanilang termino, eh sila pa rin ang masusunod. Ha? Alam nyo na ang dahilan. Upang hindi sila mapanagot sa kanilang kasalanan. Mga kaibigan, yun lang ang agenda niyan. Yun lang ang pinag-iisipan niyan. Kaya hanggang ngayon, wala tayong bakuna eh. Ha? Sipin ninyo, sabi ni isang senador, nasa ng bakuna. Oh, nasa ng bakuna. Magtataka pa sila bakit dumami. Ba't sino ba in charge? Kami ba? Kasalanan pa ng taong bayan eh. Kaya sinasabi ngayon ng mga negosyante, pati si Justice Carpio. Sinasabi niya, nabasa ko, meron ako maigsing na basang caption na uh, sinabi niya na payagan yung mga private sector na makapag-angkat ng sarili nilang bakuna. Ba tayo payagan? Mga kaibigan, meron silang ibig mangyari. Ha, uh, gusto nila makapagsasamantala na sa kwarta. Gusto pa nila siguro tanawing utang na loob nang mamamayan yung bakuna. Ha? Kahit ang nakalaang pera dyan ay pera din ng taong bayan. Oh. At naninindigan din, mga kaibigan, ha? kung ano ang prinsipyong nasasaad sa 1987 Constitution. Huwag na kayong makinig sa mga ano, yung mga troll ngayon. Kasi mas may isip tayo eh. Hindi na nyo dapat in-entertain yan. Ha? Nagahanap lang ng pansin niyan kasi meron dyan, gusto mapansin sila, gustong magsip-sip sa may kapangyarihan, gusto tayong gamitin. Di ba? Kagabi nga may nag-comment eh. Ano, e ano pa niya? Ha? Eh, ilang bagay lang yun eh. Isa. Gusto niya mapansin siya. At may expense. At our expense. Tayo ditong nagsasama-sama sa programang Lapid Fire. Kayo mga... Gusto niya kayong gamitin. Di ba? Para mapansin siya nung gusto niyang pagsipsipan. Eh, no, pakialam namin doon. Nagsisipsip ka pala eh. Kumuha ka ng istro. Di ba? Higupin mo si Digong nyo. Eh para sa amin, inyong inyo na yan eh. Wala namang mga agaw niyan eh. 'Di ba? Eh ito'y programa namin ito eh. Hindi kami nag-entertain dito at hindi ko tinotolerate ang debate rito. Wala tayong pagdidebatehan dahil malayo kayo para makipagdebate ako sa inyo. Kahit abogado ka pa. Ha? pagdating sa politika, marami ka pang kakainin bigas. Wala pa nga nagkatotoo sa mga sinabi nyo. Eh. Oh. Eh, ilang administrasyon na ta ang pinagdaanan natin, mga kaibigan. Ha? Simulan mo kay Ramos. Oh. Sino ba unang nagtayo ng samahan diyan para uh, sa pagkandidato niyan? O, oh, ay kami rin yun eh. Hindi mo lang alam, di ba? O, oh, dahil kahapon lang kayo pinanganak. Tapos lalakas ng loob nyo. Yun ang hirap eh. Wala namang kayong alam sa politika, sa tunay na pangyayari. Wala namang kulang kayo sa pagkaalam. Hindi ko sinasabing marunong ako. Hindi eh. Ang sa akin eh, experience eh. Wala kayo nung pa eh. Meron man kayo, hindi pa natin, hindi pa level. Di ba? Ngayon, abogado ka, ay sa batas, diyan ka magpakadulubasa. Di ba? E eh minsan nga, mas tama pa interpretasyon ko sa inyo eh. Oh. Hindi siya nagyayabang ha. Sa totohanan lang. Kasi ito, hindi narito rito pinag-uusapan, wala na tayo ron sa yugto na ah, uh, pag natin, ano ginawa nitong mabuti? Alam na nating lahat, walang ginawang mabuti to. Magko-concentrate tayong lahat sa sarili nating layunin. Pagsasama-sama sa mabuting layunin sa ikabubuti ng bansa at mamamayan. Wala na tayong pakialam dyan. Kasi pagkayang mga yan, in natin, pinansin natin, ah, madidistract tayo. Wala nang kabuluhan yan eh. Wala na silang magagamit na issue. Naubos na yan. Ano na lang yan? Kantsaw bata na lang yan. Kantsaw squatter lang yan. Kanchaw, barberya lang yan. Ba't ka papatul doon eh? Dapat ang atensyon natin nasa mas mataas na ano, ikabubuti ng lahat. Eh yun nga, hinahangad natin eh. Nakabuti yan para sa lahat. Makikinabang din sila ron eh. Ha? Dahil mamamayan pa rin sila. Yun nga sinasabi natin dito eh. Kaya, kaya hindi Sang ayon sa iyo, kay sang ayon sa iyo. Pareho mong mamamayan yan. Wala kang, wala kang dahilan para hindi ka managot sa kanila. Pare-pareho kang nananagot sa pare-parehong yan. Kaya ano man ang paniwala niya sa politika. Di ba? Kasi mababaw na labanan na yan eh. Mababaw na lang ang, ang na lang sila eh. Di ba yung tubig, pag mababaw maingay, maingay lang 'yan. Tignan mo 'yung sinasabi, walang kabuluhan. 'Di ba? Oh. Pag may pumasok dito, uh, manggugulo lang. Huwag niyo pansinin. Gusto ko nga i-block niyo pa eh. 'Yun lang ang paraan eh. 'Di ba? Hindi na sila kasali. Irrelevant na 'yan. Di ba kayo naniniwala sa akin? Itong itinayong koalisyon kung ano yung mga pinagsasabi natin, ito yung nilalaman ng koalisyon nila. Eh. Na pinangungunahan ngayon ni Justice Carpio. Eh. Nandun na tayo sa pangalawa, pangatlo. Ha? Na pagpipilihan daw yung plataforma. Ang mga aspirante raw ay dapat merong solido well-informed platforms, ha? yung talaga na unawaan mo, yung issue, doon yung iukol ang inyong panahon sa pag-unawa sa issue. Kesa, pansinin ninyo yung mga troll, yung mga gustong magkaroon ng uh, mapansin, nagsisip-sip sila gusto nila mapansin sila, gagamitin nila tayo. Sino talo pag pinansin mo yan? Talo tayo. Kaya hindi sila dapat pinapansin. Walang kapuluhan yan eh. Diba? Ang pumatol sa gago, mas gago ka. Diba? Hanggang dyan lang yan, mga kaibigan. Oh, Eh lalo na kilala sila sa pabago-bago, kung sino nakaupo doon. O, oh, mga kaibigan, eh tayo, nananatili tayo. Kahit na sinuportahan pa natin ang kandidato, kahit na nanalo pa yan, eh minsan, hindi tayo nagsipsip. Ha? Para lang mapabuti ako. Hindi natin ginawa yan. Kaya nga sabi ko sa inyo, wala naman tayong ibang hangarin. Ha? na kumandidato. Nagpapasalamat tayo doon sa mga naniniwala na meron tayong ano, puwang na dapat e eh, magkaroon ng kapangyarihan sa gobyerno. Hindi o. Oh, maraming salamat sa inyo. Hanggang dito lang ang ating kakayahan. Ayaw nating uh, ano, ha? magpanggap. Alam niyo isang bagay kasi, Nakikita mo lang yan pag hindi ikaw. E pag nandun ka na, baka wala ka nang magawa. Baka hindi mo naman kayang gawin ang sinasabi mo. Kaya mas mabuti na yan sapagkat dito na tayo, uh, ito na yung larangan eh na ating uh, kabisado na natin, di ba? At uh, madali nating maunawaan Kapag hindi pag bago sa pandinig natin, pwede natin pag-aralan. Hanggang doon lang tayo. Wala tayong hinahangad, kayamanan. Wala yan eh, mga kaibigan eh. At dyan na lang, sana magpasalamat yung iba. Meron pang mga ganyang tao na marunong magsalita, marunong manindigan. Alam namin, ang sinasabi namin, alam nyo rin, gusto nyo rin sabihin, hindi nga lang tayo pare-parehong nagkasabay-sabay na mabigyan ng pagkakataon na masabi yung gusto ninyong sabihin. Walang preno kung bumatikos, malalim at makatwirang komentaryo. Mag-ingat ang mga politikong gumagawa ng kalokohan at baka kayo ay tama ng Lapid Fire! Pagpatuloy po natin itong uh, mga kriteriya na sinabi ni Justice Carpio dito sa inilunsad na pagsasama-samang koalisyon. Mga kaibigan, uh, ang mga aspirante doon sa platforms, pangatlo ito eh, nabanggit na natin yung uh, ibang bahagi nito. Dapat tayo maging well-informed sa mga plataforma uh, na tutugon ha, sa mga problema ng ating bansa. Ano ba yung problema ng bansa? Kailangan identified natin. Pangunahing problema natin ngayon, itong pakikipag-sapakatan ng mga ng administrasyon ngayon. Ha? sa ginagawa ng China. Imbes na ipagtanggol tayo, mga kaibigan, eh ang ipinagtatanggol yung ginagawa ng China. Anong klasing gobyerno yan? Hindi ba yan eh, mga kaibigan, tahasang kataksilan sa konstitusyon at sa sambayan ng Pilipino, sa ating bansa, katraidoran niyan na maliwanag pa sa sikat ng araw. Oh, 'yan pangunahing issue 'yan eh. Oh, yang uh uh corruption, 'di ba? Dapat maging maliwanag sa atin yung corruption. Ah, uh, yang uh, uh rule of law hindi mangyayari ang corruption, yung mga uh, ano ho, ha? Yan sa China issue na yan ha? pakikipag uh, uh, lips to lips sa China. Kung sinusunod ang rule of law. Ano ba ang rule of law? Abay, Pilipino ka eh. Ikaw ang gobyerno eh. Ikaw ang dapat nangunguna na nagtatanggol sa bansa mo. Eh hindi eh. Baliktad eh. Mga kaibigan eh. Oh. At maging maliwanag sa atin kung pa, paano dapat ipinatutupad dito. Bagay, itong kriteriyang sinasabi dito para ito sa mga pipiliing kandidato. Pero dapat alam natin yun. Para hindi tayo maloko. Di ba? Oh, pang-apat, winability. Siyempre, kailangan natin uh, may panalo yung kandidato, di ba? May kakayahang manalo. Ang uh, sabi, yun yung sinasabi natin, eh, kailangan saleable yan. Eh. Madaling ibenta. Kumbaga sa produkto. Di ba? Oh, parang bakuna. Ba't ka bibili ng Sinovac? Di ba? Eh, alam mo, mababang uri yan. Di para ka nag yan ng pinambibili mo dyan at sinasa sinasapanganib mo pa. Lalo na ang buhay ng mga mamamayan. Tamo si Sinas, nag-positive. Eh, nainiksyon na na pala ng, ng uh, made in China ng bakuna rin yan. O hindi ba sinasabi natin, yan yung tinutukoy nating mga Sinasabi lang nila, ngayon lang eh. Paano? Nakakaramdam na sila. Eh. Kasama nila yan, ha? Nakakaramdam na sila. Eh. Maliwanag ang issue sa Palawan. Tandaan niyo yan. Ha? Yung ginampan ng papel ng mga kababayan natin sa Palawan na bumoto ng no. Very clear. Yun ang dapat nating maging paninindigan. Mga kaibigan, Diba bago pa yung eleksyon na yung sinasabi na natin? Ah, ang magiging issue sa 2022, yung China invasion. Payag ka ba? Hindi payag. Yung pagboto mo parang plebisito ng yes or no. Ba't ka pipili ng kandidatong alam mong magpapatuloy doon sa pakikipagsabuatan sa China, sa Communist China? mga kaibigan. Oh. Ah. The aspirant must have among the voting population yung madaling yung kilala. Yun ang ibig sabihin. Eh wala natin 'yan. Ang sabi naman ng Malacañang, maaga pa raw na pag-usapan ng politika. O, oh, kita mo? Binabaliktad na naman nila. Para lumabas nang namumulitika ito. Hindi. It's about time. Maigsi ang panahon. Mula ngayon hanggang 2022. Mga kaibigan, para baliwalain pa natin. Nakita naman ninyong ginagawa nilang movements. Nagkakabit na ng mga poster nila. Ha? Pinatatakbo yung sarili. Wala namang klamor. Ha? Wala namang klamor eh. Walang public klamor. Ang mayroon public clamor yan, sina Vice President Lenny Robredo, matagal na may clamor na magbo Pero kahit na ganun, hindi niya ina inuuna yung pag-isipan niyan. Bahala na kayo. Ayan, may isang grupo na hindi naman pwede sila lang lahat yan. Di ba? Oh, mga kaibigan. Pero ang importante, lahat ng mga pangalan binabanggit natin, lumalabas lahat eh. Antonio Carpio. Kita ninyo? Oh, mga kaibigan. Akalain ba natin na magkakaroon ng ganyang grupo? Ang mamumuno, mangunguna. Yan si Justice Carpio. Ha? Ang sinasabi nga lang natin na challenge, tumakbo ka. Kung kailangan mo, hilahin ka ng taong bayan. Hilahin natin yan. Kaladka natin. Ha? Kailangan ka namin. At kami tumatanaw ng utang na loob sa iyo. Sapagkat kahit wala ka na sa pwesto, ha? Ay hindi mo pinapayagan. Ha? Ipinaglalaban mo ang kapakanan ng bansa at ng mamamayan. Utang na loob naming tatanawin yan. Kaya, ayaw mo man pumasok sa politika, kailangan tumakbo ka, kailangan ka ng bansa, kailangan ka ng mamamayan, walang magpapaliwanag. Wala na tayong tagapagpaliwanag. Ang nagpapaliwanag, puro gago ang mga nagpapaliwanag ng loloko. Ang bababaw ng panlulokong ginagamit. Ha? Yung masama, sasabihin, mabuti raw yun. Ha? Mga kaibigan, yung pinagtatanggol ang kapakanan ng inchi kaysa eh, Pilipino, matino ba yun? Paliwanag ba yun? Oh, wala na kasi yung mga constitutionalist natin. Iilan na lang yan. Sabi nga, kumbaga sa mga hayop, endangered species na yan. Yung mga nagtataya para sa bansa at sa mamamayan. Oh, sabi raw, maaga pa raw, ah, para pag-usapan ng politika. Sinabi ba nila yan nung nag-aaway na ngayon yung partido nila? Oh, kasi ito si, si Pacquiao, tanga yan eh. Di ba? Doon pa lang, malalaman mo, walang kakayahang mamuno yan, tanga eh. Akalain mo hindi niya agad natunugan. Hanggang ngayon, pinipilit niya pa rin. Presidente raw siya ng PDP, padapa, mga kaibigan. Eh, gago ka. Di ba? Paano ka naging presidente niyan? Oh, sino susunod sa'yo? Hindi susunod sa'yo yan. Di ba? Doon pa malalaman mo na eh. Tangay. Eh, ba't mo boboto yan? Anong gagawin yan? Yan, tinan mo mangyayari dyan, ipipilit niya kung siya mag niya. Ha? Kasi maray siyang pera, si Pacquiao daw siya. E eh, tingnan natin, di ba? Maganda yan. E eh, katunayan, di ka kasali siya, pwedeng makapasok dito para pagpili ang kandidato. Eh. Kaya nga nilatag ang kriteriya. Eh. Kaya tinanong sila, eh, paano sila Sara Duterte? Eh, hindi kasali yan. Yung mga uh, sumusuporta sa patayan, hindi kasali yan. Yung mga sumusuporta na ibalik daw ang bitay na wala namang kabuluhan, hindi kasali yan. Eh, ba't mo pa ipagtatanggol ang human rights kung, kung meron death penalty? oh, mga kaibigan, di ba? Isa nga yan eh. Sa kasunduan eh. Sa mga signatory. Ha? Ah? sa na magtataguyod ka ng uh, proteksyon para sa karapatan pantao. Kasama yan eh. At saka nasubok naman natin ng death penalty. Hindi naman, baliwala naman yan eh. Di ba? Ang nade-death penalty lang yung walang pera. Katulad din ng walang death penalty. Ang napaparusahan lang, maliliit. Yung malalaki, Hindi. Oh, sino man iniwala, sa inyong di kayo nangangampanya eh nagkakabit na nga kayo ng, ng mga poster nyo, di ba? Oh, nagiiendorso na nga ng kandidato si Digong nyo, di ba? Niendorso kunyari, kunya kunyari ang akwan, ah, dinada sa kwento. <laughs> mga kaibigan. Ginagawang tanga ang lahat ng ang mga mamamayan. Bobo ang mga mamamayan, yun ang tingin nila. Oh, ngayon, ah, sabi, kailangan natin ngayon sa 2022 na dapat natin pagandaan. Magkaroon tayo ng mga, yung pinaka mauhusay na kandidato na makapagsasagawa nang mabuting pamamahala. Oh, hindi natin makokontrol ang tao pero sabi nga kung track record ang pagbabasihan mo, yung mabuting track record, eh madaling pumili na nung pag alam mo. 'Di ba? Ito ba nagnakaw ba to? May bahid ba to? Matagal na natin sinasabi yan eh. Oh, mga kaibigan. Ngayon, eh, ang sabi, Nakikipag-usap na raw sila sa mga, o nakikipag-usap na sila sa mga posibleng kandidato na maaaring uh, tumanggap ng hamon laban sa kasalukuyang administrasyon sa susunod na halalan. Uh, naka, nakausap na raw nila si Vice President Leni Robredo, mga kaibigan nabanggit nila yan, si Manila Mayor Isko Moreno, Senator Nancy Binay, pati si Senator Grace Poe, at dating Senador Antonio Trillanes. Alam nyo, maaring ito ngayon, hahamakin pa yan eh. Ito, pero tandaan ninyo, simula pa lang yan, mga kaibigan. Kasi kung marunong kayong magbasa, ng mga pangyaya ng mga uh, nakakaraan ha nakakaraan lang nito lang Maba makikita ninyo yung mga personalities na ultimately magsasama-sama yan na isang koalisyon ito ay hujjat pa lamang ng simula ng pagsasama-sama kaya ako po Hinihi ko kayo. Kalimutan natin ang politik, ang mga affiliation, anuman silang partido na bibilang. Kung sila'y makatutulong upang itong hinahangad natin na ang importante kasi yung survival, ang importante kasi matapos na itong kalbaryo natin na walang nangyari, sinayang ang anim na taong buhay ng mga Pilipino. Wala tayong nalasap kundi pahirap, kundi pananakot. Mga kaibigan, ano mabuti nating natikman? Meron ba? Wala eh. Sipin anim na taon, sayang ang naging buhay natin. Diniscourage tayong mangarap at matupad ang ating mga pangarap sa loob ng nakalipas na mag-aanim na taon. Inagaw sa atin yung pangarap na yan. Marami ang inagawan yan. At kitang-kita natin kung papano nila binaboy ang pamamahala sa pamahalaan sa gobyerno. Ha? Kung paano nila binaboy ang pagkataon ng mga Pilipino. Sipin mo, sila tahasang alam na alam, pinapaalam pa sa buong mundo kung paano nila tinatratong parang hayop ang mga Pilipino. Kaya wala nang gumalang sa atin, mga kaibigan. Lalo na yung mga dati nang bumababoy sa mga kababayan nating OFW. Dito gumagawa sila pa. Ambassador pa. O, oh, alin? Kung di pa natin pinagkakakalampag yan. Ha? Eh, nandyan pa si Mauro ngayon. Mga kaibigan. O. Oh. Uh, sabi ni nitong uh, koalisyon, Uh, sabi ni Carpio, ang proseso ay uh, nagsisimula na pero wala pang pinal na listahan. We are prepared to accept suggestions from everyone. What is important, handa raw tumanggap sila ng suggestion. Eh dapat lang. di ba? Uh, what is important is we agreed on the process. Ang importante raw is tayo'y nagkakasundo sa proseso that at the end of the day, nasa bandang uli, eh, we will only choose one slate. Yun lang ang pipiliin natin. Kalimutan na natin yung nakaraan. May nagkamali sa atin. Oh, sino ba tayo? Hindi naman tayo Diyos eh, pare-pareho. At kahit itong koalisyon na ito, ha? Kung gustong magpakatao, nung iba at sumama. Eh Kailangan makasama rin natin sila, di ba? Oh, kung 'yan naman eh, hindi maka magiging taliwas sa sinasabi nilang ah, pamantayan, yung kriteriya. Oh, handa raw silang ah, kuan, makinig, ha? Ah? Oh, pero sa bandang huli dapat pumili tayo ng isa lamang ah, slate ha, ah, yung mga yung ticket ha, ah, sa bandang huli. Before, ah, sabi rito, uh, ah, meron daw ah, bago i-finalize yung endorsement nila. Uh, ah, ay eh, kasama raw dito yung mga survey, interviews. Uh, ah, ah, sila ay, isipin eh, mo, wala nang Ilan na lang ang himpilan ngayon? Saan pa sila ma-interview? Eh lahat yan, bias na. <laughs> ha? Anong himpilan pa ba hindi bias? <laughs> Gusto nila kasi, lahat ng himpilan, isa tunog. <laughs> Parang China. Ha? Hindi naman tayo China eh. Bakit magiging isa ang sasabihin yan? Oh, mga kaibigan. ha? Ah, ako rin, meron ako mga hindi gustong tao rito, napaplastikan ako eh. Pero, wala tayong magagawa. Ang pinaka mataas, ang pinaka primary, yung importante, pinaka importante, ha, sa lahat, wakasan, ha, ang ganitong uri ng administrasyon. At all cost. Kasi, hindi naman nangyayari sa ibang administrasyong nakaraan, yung ganito. Nalintik eh. Sobra na sa kawalang kawalangyaan ng pinagagagawa mga kaibigan, bay tama pa eh. Di ba? Hindi natatanggal. Yung mga pinagpupwestong mga nagsamantala, nag-aabuso, ang puhunan lang, magsisipsip lang. Magalingan niya. Tamaan niya si digong niyo. Lahat tama eh. Ha? Mga kaibigan, para konsintihin yung katiwalian nila. Para makapag-abuso sila, makapagsamantala sila. Tama raw yun. Tama raw si digong nyo. Si digong nyo naman, may pagka-uto-uto. Uto-uto eh. Sige, purihin niyo lang ako. Kumbala bala sa inyo. Ha? Ah, hindi, may ano eh. Sabi, eh, nangurakot, nangurakot daw ako. Ay, kumbala diyan dyan. Sasabihin ko, hindi ka nangurakot, hayop ka. Ha? Ah? Yun lang ang sasabihin ko. Ikaw na hindropot ka, hindi ka nangurakot. Mayamang ka eh. Yun ang sasabihin ko. Mayaman yan eh, nangurakot. Ano sinasabi nyo? Ha? Ah? Laging tayo talo eh. Kumbaga sa Caracruz, itong administrasyong ito, pagka pagka Cruz, talo tayo. Ha? Pagtao, panalo sila. Ala tayong kalaban-laban, mga kaibigan. Madalit sabi, ano po? Gagaguhin lang tayo. Sasabihin lang, hey, hindi to ano, yung eh, hindi. Hindi magnanakaw yan. Eh, di, nagmukha tayong gago pare-pareho. Hindi rin magnanakaw yan. Bilyo na nawawala sa PhilHealth. Walang nagnanakaw. <laughs> may krimen, walang magnanakaw, mga kaibigan. Di ba? Lagi may krimen dito, walang kriminal. <laughs> mga kaibigan. Oh. Uh, pa sinasabi dito? eto. Ito. Sabi ni Carpio, si Sara Duterte, uh, anak ni Digongyo, uh, si Pacquiao, eh bagsak <laughs> sa kriteriya nitong bagong koalisyon. Madalit sabi po, hindi kasama sa parada. <laughs> Kung bagay sa piyestahan po ito, wala ang pangalan ng mga ito sa banner. Bagsak eh. O, oh, yung binasa nating kriteriya, o oh si Pacquiao, eh, digong nyo rin yan eh. ba diba? Mga kaibigan. At yan eh, death penalty Russia, Ha? Ba meron pang isa yan? Dagdaga ng sinag yung araw ng bandila natin. Kalahin mo na, isip nito yun. Eh kung pinanganak ka nung mga 2 years ago, 3 years ago, o mga 5 years ago, hindi eh, mo alam yung sinasabi niya. Bakit? Eh sinabi na ni ano yun eh, ni Gordon Sipsip -sip din eh. ba? Diba? Si Gordon ang unang nagsabi nun eh. Gusto ni Pacquiao eh, dagdagan daw ng sinag yung araw. Natatawa naman ako dun sa isang Pacquiao ng Pacquiao dito sa atin, dati Eko ko nung plano nun, nag-aala si yata, mga kaibigan, eh, biglang ano eh, biglang, nung tatakbo na si Pacquiao, biglang, ano, yung binlak ako, ha? Ba, binura ka agad yung mga, ano, mga sinasabi niya sa akin. Yung <laughs> e, tataka ako sa mga taong gano'n, biglang missing in action eh. Akala mo CIA eh. Mga kaibigan oh. Ha? Ah, mga walang kwentang tao talaga eh. Mm -hmm. o, ngayon, sabi ho, we are a coalition of democratic forces. Kami ay uh, puwersa ng mga, ng koalisyon para sa demokrasya. At aming uh, nire-reject o tinututulan, mm -hmm yung mga uh, kila lang ha uh, suportado ang authoritarianism. O, di ba? Sinabi na natin din yun sa mga nakaraan yung itong pat patakbo ng gobyerno. Kanina nga, minarinig ako nagtanong dun eh. Paano ho gagawin natin? Itong parang nakikita natin, eh parang ang nagpapatakbo ng gobyerno ay hunta. Oh, hindi eh, ba? Kanina niyo unang narinig yan. <laughs> Sabi ko sa inyo, eh, nagtatanong, pati yung koalisyon, yung mga namumuno sa koalisyon, lahat ng bina sinabi na natin dito, inilarawan natin, iyon ang Uh, nilalaman nitong koalisyon na ito. Lahat pinag-usapan diyan eh. Oh. Uh, hindi kami tutol kami sa authoritarianism. Yung para mga diktadorya, 'di ba? Authoritarianism 'yan yung mga uh, komunista at uh, China, mga kaibigan. At uh, tutol din kami, ha? Huh? Kontra kami sa mga uh, responsable Uh, sa EJK ha? or yung uh, kumukonsinte sa EJK, sabi ni Carpio. Carpio yan, oh. Ha? Veteranong uh, kuwan yan, uh, Supreme Court Justice. Oh. Uh. Ang sabi niya, si Duterte is the exponent of authoritarianism kaya, yung anak niyang, si Sarah, hindi qualified. <laughs> Disqualified, mga kaibigan. Ah, he has several times, ah, maraming beses niyang ah, sinabi na kanyang ibabasura ang konstitusyon We do not think that the daughter of the President will qualify under our coalition. O, oh, mga kaibigan, di ba? Mga manlalabag ng batas yan eh. O, oh, it runs in the blood, sabi nga. Uh, he is identified also with President Duterte. Nung tinanong si Pacquiao kung halimbawa mapapasama ba dyan, eh sabi niya, definitely hindi na. Di ba? Kasi eh, identified siya dyan eh, sa pidigong niyo eh. Sinuportahan niya yung war on drugs at pinuri niya pa yan eh. Mga kay para sa kanya, tama yun eh. Oo. Uh, at sinabi niya, yan sa Senado, he is also for death penalty. Kahit na bumab sumisitas pa sa Biblia, ito si Pacquiao, yun ang masama. Uh, nagpapanggap na misaya. Eh, siya. Di diba? ba? Ba, may, may, Biblia pa yung ginagamit yan eh. Sumisitas eh. Alam mo, Pakyaw, yung demonyo, sumisitas yun ha? Si Satanas mismo. Di ba? oh, di ba si Satanas si eh, gusto nang lokohin niya si ang Panginoong Isokristo nung araw, di ba? O, oh. Nung ang ating Panginoong Isokristo ay eh, nag-aayuno. Di ba? may kinausap ni Satanas eh. Dinala pa sa itaas ng bundok eh. Ha? Huh? Pagkatapos si eh, sabi ki ki Kwan eh, ki, sa Panginoong Isu Kristo eh. Eh, tumalong ka dyan. Sabi nga nun. Hindi ba nasusulat na aalalayan ng iyong pa, O, oh, eh, na nakapakinig nun, mga kaibigan, isipin? Ha? Ah? Pagka nakinig nun si Pacquiao, iba interpretasyon niya ni. Eh. Mga kaibigan eh. Oh, ano sabi ni Kristo? Ha? Ah? ba si Kristo. Hmm? Pero nasa Biblia ba yung sinasabi ni Satanas? Ha? Ah? Nasa Biblia yun. Nasusulat na noon pa. Sa panahon pa lang ni Kristo. Yun yung pangako kay Kristo eh. Naaalala ng kanyang paa, baka matisod ng bato. Hindi naman nakalagay doon tumalong ka. Pag tumalong ka, lalayan yung paa mo. Ang nakasulat, baka matisod ka ng bato. Oh, di ba? Binago ni Satanas yung sitas eh. Kung si Pacquiao yun, totohanan niya yun. Letra por letra yun. Di ba? Oh, Ano pa sabi? Ito niya. Sa taas ng bundok eh. Nakikita mo yung buong salibutan? Bibigay ko lahat sa iyo yan. Ano sabi? Sambahin mo lang ako. O kung si Pacquiao yun, sasambahin yan eh. Si satanas. Mga kaibigan. O. Mukhang pera ba si Kristo? Ba hindi? Ha? Hindi kurap eh. Ang Panginoong Isokristo, di ba? ang korap si Satanas eh. Kaya paborito niya si ano eh. Si Digong niyo eh. <laughs> o. Oh. Ah, sabi ni Justice Carpio, ah, uh, so it will be difficult for us to consider him. Ang tinutukoy niya si Pacquiao. Um, napakahirap na uh, isali namin si Pacquiao. Eh sana, tinanong niya, papano kung si Pacquiao eh, uh, matauhan at uh, denounce niya, sasabihin niya, nagkamali siya. Ba eh, papano yun? Yun dapat tinanong niyo kay Carpio. Papano kung may mga ibang uh, political figure sasabihin, sasali kami sa inyo dahil naniniwala kami sa inyong uh, simulain ha? nitong koalisyon na ito. E eh, paano yan? Eh, supportado mo yung ganyan. Hindi, nagsisiisi na ako. At uh, handa akong i-denounce yung mga katarantaduan na ginawa ng administrasyon ito. Tatanggapin ba? Hindi. Ha? Ba, mali yun. Pag hindi. Tanggapin mo. I-denounce mo publicly. I-announce mo, di ba? Na ako'y kumakalas na sa paniwalang ha? makademonyong paniwala na tama yung EJK. Yan, di ba? Oh. Eh, pagka ganon, dapat tanggapin kasi wala nagtanong eh. <laughs> oh, mga sabi nung manong isa, eh dapat to nandoon kayo eh. Hindi nga ako imbitado eh. Ay <laughs> iniimbita eh, ron yung mga kwan eh. Akala mo kung sino, di ba? <laughs> mga kaibigan, yun ang masama. Kasi alam natin eh, ito ah, tandaan nyo. Ba, ah, kasi nga po, wala naman tayong personal na hangarin. Diba? Ay sa atin, kung ano yung makakabuti sa bansa, makakabuti sa marami, sa lahat, makakabuti sa akin yun. Yun lang iniisip natin eh. Oo. Oh. So, itong ginawa nilang ito, makakabuti sa atin yan kung tayo'y magsasama-sama dyan. Makakabuti sa marami yan, ah, makakabuti sa akin yan. Diba? Diba? Oh, eh mahirap niya. Alam naman natin ang the end niya, ng ending niya, eh. Pag yung mga yan, nagtagumpay na. Itong mga kamukha natin, na pangkaraniwang tao, na nagtanim o nagkalat ng tuyong dahon, mga kaibigan, eh makakalimutan tayo, eh. Di ba sinabi nga natin, yung mga katulad ni Rizal, di ba? Sabi ni Rizal, uh, ano yung uh, kanyang panawagan, pakiusap, di ba, ni Rizal? Na sabi ko nga sa inyo, nung unang tumakbo si Senator Trillanes, lingid sa kanyang kaalaman, dito rin sa istasyong ito. Ah, uh, nung kasi, nung eleksyon na yun, nandito ako. Gabi rin. Uh, sabi natin, Kinakampanya ko yan eh. Nakakulong yan eh, Dito sa programa natin. Uh, binasa ko ito. Mahaba itong sinulat ni Rizal sa No, limitang pinatagalog ko pa yan eh. uh, pero yung kapiraso dyan na panawagan ni Rizal yun eh. Ang sabi niya, ako ipapanaw na hindi masisilayan ang bukang liwayway ng aking bayan. Kayong mga kakakita, salubungin ninyo at yakapin, subalit huwag niyong kalimutan ang mga nabuwal sa dilim ng gabi. Ayun yung panawagan ni Rizal at pakiusap. Eh. Ibig sabihin niya, yung mga nagtaya, 'Di diba? Yung mga tumaya ang mukha nila. Ha? Eh 'wag niyo kalimutan naman. 'Di ba? Yung mga nabuwal sa dilim ng gabi. Huwag niyo silang kalimutan. hindi ba? Eh problema kasi sa atin. Yung mga gumawa ng kabutihan kinakalimutan 'yan eh paglipas ng panahon lalo na uh, meron na silang ibang kwan, pinagkakaabalahan, nagtagumpay na. Limot na yung mga tao na talagang uh, uh, kung ano, uh nagtaya, yung mga sinasabi nga nating nagsipagkalat ng mga tuyong dahon. O, oh, ba? So, bagsak ko unang-una sa mga kumakandidato ngayon at uh, ipinag kasi di ba may mga tandem na silang binabanggit lalo na itong administrasyon ang daming pakulo nito eh yung pinakahuli vice president daw si Digong nyo para manatili sa pwesto o di ba yan yung iniikot ng padapa uh, partidong padapa mga kaibigan uh, yung parti, uh, si Juan Uh, ano yun? Go Dut, ha? Go Duterte, di ba? Go Duterte. Meron silang acronym, eh. Uh, Go ha? Yun ba? Oh. Meron naman, mag-ama. Dudu. Anong dudu? Hindi dudu yun. Ano yun? dut di -dut. Diba Duterte yan? E eh, dalawang Duterte, paigsin mo, dut-dut. E eh, ba't dut-dut? E dul-dul eh. Dul -dul eh. dutan eh. -dulan yung mga sarili nila sa pwesto. <music> ay isa ang lahi Dito'y wala ang pagkukunwari Hindi, hindi pa Sa diyang kilala sa daigig May pagkakaisa sa bawat nais Ang bayan ko'y punong-puno ng yaman Bakit ito'y kailangan pang iwanan?